Ibinamigay mo ang gintong pabuya na nagmula sa Hara sa isang gusgusing alipin. Hindi lamang siya isang gusgusing nilalang, Mashna. Isa rin siyang mahusay na mga awit. Pasarte. Mahal na Hara, mahal na Rama. Galing pa pala sa mundo ng mga tao itong si Elias. Totoo ba ang kanyang tinuran, Elias? Pinakain ako ng mga bandido ng itim na kanin upang gawing alipin nila. Mabuti na lang. Dumating si Daron at ako'y kanyang iniligtas. Malaki ang magagawa ng kapatawaran mo, Mitena, para sa ating dalawa. Ito naman ang magiging susi ko sa pintuan ng Tepas para sa akin. Hindi mo ako pinuntahan, kundi dahil ako ang iyong kailangan upang makapunta sa Devas. Ginagamit mo lamang pala ako. Tunay na ginagamit mo lamang sa upang linisin ang lahat ng iyong mga kasalanan. Halika't hayaan mong ibigay ko sa iyo ang isang mainit na yakap dahil hindi ka isang sumpa. Mitena, sinabi na bumalik ka rito! Isa ka mapanita at mga sama. Kung nais mong tapusin ko na ang intre ni Nemen, ay agad-agad kong gagawin para sa iyo. Isa kang tunay na Ashtadia Damus. Batid mo nang nasa panganibang yung buhay at nais mo pang magtungo sa laban? Adamus, kami nang bahalang magtanggol sa Adamia. Dumito ka na lamang kasama ng iyong Ashti at iyong Ada. Sheda, hindi ko matitiis na hindi maipagtanggol ang lupaing malapit sa akin. Poltre, ngunit Sasama ako. Damus. Nakakaloka, ayaw paawat ni Kuya. Sasamahan ko siya. Hindi pwedeng mag-isa si Adamus. Sandali. Maaaring panlito lamang ang nangyayari sa Adamia. Paano kung dito sumugod ang iba nating mga kalaban? Kailangan may maiwan dito. Kung gayon, maiwan kayo dito ni Flamara. Ako na lamang ang isama mo, Dea. Tayo na. Hindi natiis tong kalab team sumunod agad. Matalo mong Cassiopeia. Gabayan at bigyan niyo po ng dagdag proteksyon mula sa mga kalaban si Dea, si Adamus at si Lolo. Maging matinding babala ito sa inyo lahat na sumasamba pa rin kay Cassiopeia! Paano kayo nakapasok sa aming lupain? Dahil meron kami pananggalang! Dahil matalino kami, meron kaming bathala na mas mautak sa inyo. At meron kaming kakampi na kayang kontrahin ang nagpapatibay sa pananggalang ninyo. Kaya magagawa namin sirain ang lupaing itinatwa ng aming mahal na bathalang Gargaras.
Tunay ang aking naging intensyon. Tunay ang aking paglapit at ang paghingi ng kapatawaran sa'yo. Totoo lahat ang ginawa ko, anak. Kung tunay ang iyong hangarin, ay bakit ngayon ka lang nagpakita sa iyong anak? Kung kailan nakahanap ka ng kasagutan na makakapag-angat sa iyong sarili, ay bigla kang nagsusumamo ngayon kay Mitena na para bang ika'y isang ulirang ama. Mitena, anak. Tumigil ka! Tumigil ka na, Memen! Tama na ang iyong mga kasinungalingan! Nagbalik ako para ituwid ang lahat ng mga naging pagkakabaling ko. Mitena! Anak! Hindi na ako kailanman maniniwala sa iyo. Tumigil ka na, Memen. At kanino ka maniniwala? Dito sa bathala na to. Mitena, papaslangin ka rin niya. Papaslangin ka rin niya. Kapag hindi nasunod ang gusto niya o ang pakay niya sa'yo. Hindi gaya mo, Memen. Hindi ko sasaktan o pagtataksilan si Mitena gaya ng itinulot mo. Sapagkat ako lamang anak ang may karapatan na yumakap at tumanggap sa iyo kahit patalikuran ka na ng lahat. Tama na, tigilan niyo na ako! Mitena! Malis ka na, Memen. Bago ko patuloy ang wakasan ng iyong history. Sumpain ka at ang iyong huwad na bathala sa oras. Ilayo mo na sila sa gulo ng lumito. Sige. Dea, Ilo, Hindi ka nag-iisa sa labang ito, Adam. Hayaan mong damayan at samahan kita. Mas pipili mo ang pinakatatangi mong kaibigan kaysa sa sarili mong ado. Noon pa man ay batid mo na kung nakanino ang aking katapat. Kaya't handa akong lumaban hanggang kamatayan! Ako! Hanggang ngayon ay tahimik pa rin sa Lereo, mga mahal na sangre. Ngunit nagdagdag na kami ng mga bantay sa bawat bog at lagusan.
Mabuti. Maaaring pansamantala lang ang katahimikan na meron tayo ngayon habang naghahanda ang mga kalaban. Nauna na silang umatake sa Adamia. Sigurado ako na gusto nilang malito tayo. Sumasang-ayon ako sa iyo, Tera. Kahit magbabalik muna ako sa Hatoria upang balaan ang aking ada. Narito naman ang aking inay. Si Ashley Danaya at si Hara Alena. Gusto ko sana pumunta ng Sapiro. Bibisitahin ko lang ang aking kapatid, si Hara Armea. Malakas ang kanilang hukbo sa pamumuno ni Hara Armea at Rama Soldarius. Flamara, kung okay lang naman sa'yo, pwede bang ihatid mo ako ng Sapiro? Bago ako pumunta ng Hatoria. Please. Huwag mo na akong paglakarin, please. Mag-iingat kayo. Patuloy niyong bantayan ang mga muog at lagusan. At ako na ang bahala sa pagbabantay ng pananggalang. Masusunod, mahal na sangre. Dagang salamat, Daron, sa pagmamalasakit at pagligtas mo sa akin. Hayaan mo. Darating ang panahon, mabayaran ko rin yung utang ko sa'yo. Huwag mo nang isipin yun, Elias. Ang isipin mo na lamang ay kung ano ang iyong nais. Ang nais ko lamang, makabalik sa amin, sa mundo ng mga tao. Kung gayon ay atin itong hihilingin kay Hara Armea. Tiyak ako, hindi tatanggi yun na tulungan ka. Kaibigan, maaari ba akong muling makiusap sa iyo? Maaari bang umawit ka ng isang awiting tungkol sa paghanga at sa pagtatangi? Oo, kaibigan. Para kaninong awit ba yan? Para sa mahal na Hara. Napansin ko kasi kanina, natuwa siya sa iyong awitin. Nagbabaka sakaling na iyong mapansin, tibok itong puso'y ikaw. Hindi hiling, sidhin ng damdamin, sa dilag na marikit ay hindi mapapawi na kahit na anong sakit na dulot ng mga digmaan. Sa mundong ating pinagalawan, umulan man o umaraw, ikaw ang tanging laman ng aking isipan. Sanda man o bagyo, ay handa akong harapin para sa'yo. Oo, mahal ko.
Tayong dalawa na lamang magkalaban. Kailanman, Zawar, ay hindi magwawagi ang isang tulad mo sa isang sangre. Tanggin mo ang galit at dalulong ng tubig nito! Ngunit paano ko ang rumaragas ang tubig ay kayang humupa dahil sa aking brilyante. Oh! Dalhin mo ang ilan sa aking mga alagad na tumungo kay sa Adamya upang luusong at magbigay ng pamala sa mga sangre. Hindi ba't mayroon silang pananggalang sa Adamya? Paano kami papasok doon? Pahiram ko sa iyo ang isang piraso ng aking brilyante. Kaya nitong sirain ng pananggalang, lalo na kung wala ng sangreng nagbabantay rito. Sapat na ba ito laban sa matinding kapangyarihan ng kanilang pananggalang? Sa lamang ka ng kanilang kakampi na nagdagdag tibay sa kanilang mga pananggalang. Kaya't sa lamang ka rin ang ating gagamitin upang pahinain ito. Samahan mo pa ng itim na kapangyarihan at inkantasyon mula sa ating bagong kakamping si Tabo. Mabuti na lamang at hawak ko ang kahinaan ng mga sangre. Iyagin ang sangre! Tada Krishna! Kung gusto lang naman ng batalang karga, ay manggulo ko rito. Hindi naman siguro masama kung ialay ko ang isang sangre. Pati na rin ang iyong brilyante. Bakit patayin mo ako sa wala at ialay sa balak? Kailanman ay hindi ko isusubong ang brilyante sa iyo. Talaga ba, Adamus? Kahit saktan ko tong mga Adam mo, Wala
wala kayong sasaktan ni isa sa kanila. Yeah! Daos, brilyante. Kapalit ng buhay nila. Kamatayan mo sa orko. Kapalit ng katahimikan ng Encantadia. Akala mo ba basta na lamang ako magpapatalo sa'yo? Ano't nanginginig ka, Daos? Nanginginig ako sa buhat sa or. Dahil sa pagpaslang mo sa walang kamuwang-muwang lang. Ikaw ang may kasalanan dito, Adamus. Dahil kung hindi ka nagmatigas, hindi mamamatay ang kaibigan mo. Tatanungin kita muli, Daos. Brilyante o buhay? Talaga bang hindi mo ibibigay ang aking nais? Makatanggi ka pa kayang isuko ang iyong brilyante? Bakit ito ang aking kapalaran, Cassiopeia? Bakit palagi na lang akong pinagtataksilan at sinasaktan ng ating ama? Mitena, pinag-uutos ng aming hara na muli kang dakpin. Kaya sumama ka sa amin. Sa anong kasalanan? Hindi niyo babatid na may pahintulot na kami ni Memen na makaalis ng Lireo? At naniniwala ka nga na pakakawalan ka. Walang maaaring bumiyag ng Mitena habang narito ako. Iniligtas mo ako. Sapagkat karapat-dapat ka, Mitena. Kailanman ay hindi ko sisirain ang aking pangako sa iyo. Hindi kita pababayaan at hindi ko hakayaan na mayroon pang manakit sa iyo. Pakawalan mo sinunong imaw at ibibigay ko ang nais mo sa ur. Tapos, wag! Hindi pa huli ang lahat. Samahan mo ko. Maaari nating mailigtas si Mitena kung madadala natin siya sa Devas. Hindi ko inuutusan kita na magpasakop kay Saur sa oras na bitawan niyo si Nunong Imaw.